Ito na po yung website ng DepEd LMS. So, kung inyo napapansin, dahil ako ay belong sa Region 4B, so yan po yung ginamit ko na address, no? r4b.lms.deped.gov.ph. So, kung saan po kayo belong o under na region. Okay, so ito naman yung username. Ito. Dito niya ilalagay yung username. And then, password. Login ko lang. Okay. So, malamang ganyan din po mangyayari kasi karamihan, no? Walang account sa LMS mismo. So, pipiliin natin dito ay itong, click muna natin. DepEd Common, no? Account. And then, pagdating dito, sa Gmail natin, i-click natin tong Gmail kasi lahat tayo familiar naman sa account talaga mismo ng Gmail, okay? So, ito po yung kalabasan. Okay, forward ko lang, username, and then, password. Kasi mas common kasi pag mag-login tayo gamit yung Gmail natin. So, ito na po yung, niya, mismong loob, no? Interface. So, ang unang gagawin pag tayo makapasok, okay, so, nandiyan yung pangalan natin. Sana may profile pic na rin po tayo, sa LMS. So, click lang po natin itong, site home. Okay, yan pinakauna. And then, click natin yung professional development. Kasi dito natin makikita, ang PNPKI. May, section. So, meron tayong inset. So, of course, ito yung pipili natin, facility for submission of blah, blah, blah. So, click this. Ito na po yung sa PNPKI. Okay, so, ito, huwag kalimutan po ha, na ilagay ang ating key. Ang key naman, okay, itong key ay manggagaling po sa ating ITO. Then, click Enroll Me. Mabilis ang tutorial na ito para wala nang hassle, Okay, after clicking Enroll Me, so ito yung ating makikita. Okay, so nandito rin napapaloob ang ito. Dito mapapaloob ang mga tutorial. May tutorial dito. Ito sa general information. Ito, yan. Tsaka ito. Okay, so try natin i-click ito. Mag-explore tayo. Okay, at least para familiar naman tayo. So ito yung video instruction, no? Kung paano kaya yung ating tawag nito form, So yun. So course overview. Click naman natin after natin mapanood, no? Kung may time tayo, panood. Okay. So, how to fill up din, makikita rin dito. Click natin itong form. Kasi ito yung gagamitin natin, eh. Okay? Kasi i-require tayo nito mamaya. So, kung yung napapansin, blank po ang PNPKI na form. Ito yung fill up natin. Okay? So, by the way, may tutorial na rin ako niyan kung paano mag-attach ng picture saka e-signature. Tingnan nyo lang po sa description ng video ito. Tsaka dalawang beses tayo maglagay ng e-signature. Then, lahat ng mga naka-red ay fill up natin. So, click SDO, Puerto Princesa City sa akin. Then, dahil belong ako ng Division of Puerto Princesa, siguro sa inyo ay kung anong division kayo, no? So, i-click nyo po doon. So, dito makikita natin. Okay. So, yan. Hindi natin mabubuksan ito hanggat walang, hindi napipilapan itong questionnaire. So, ang gagawin natin, click natin ang questionnaire. Yan ang pinakauna. Dapat, natin.
Okay, attempt to quiz now. So, quiz ang nakalagay. Pero ang nilalaman nito ay about your personal details. Okay, dapat pareho sila ng content ng ating form. So, of course, ilagay natin dito yung ating family name. Last name, name. And then, yan, kung anong organization tayo belong, residential address, yan, mga personal info yan. Tapos, finish, attempt. Click natin kung halimbawa nasagutan natin lahat. So, ito na. Okay? Kung inyo mapapansin ay may sagot na lahat. Click natin itong submit all and finish. Click po natin to. After ma-fill upan yung hinihingi sa atin. So, napakadali lang kung inyong mapapansin. Ano po? Click mo ito rito. Kung may nakaligtaan ka, quiz. Kung wala naman, so, diretso na. Click mo na yung ano. Okay, so, ito ay hinihingian na tayo ng upload, no? So, ang gagawin natin, click lang natin itong add submission para ma-upload po natin ang form. And then, so, click po natin itong icon na papel. Pinakauna. Tapos, click natin yung upload files. Then, click natin yung choose file para i-locate natin kung saan nakasave yung ating form. Pero dapat may laman na ito ha. May mga details na ito. May picture na, may e-signature. Bago po ito i-save. Sa sample ko na ito, may sample ako rito. Ito ay ano na talaga, kompleto na. Okay? Nandun na yung picture. Napuna na rin lahat ng mga red na, no? Okay, so upload na po natin. Okay, mabilisan ito para wala nang kuskus balungos. And then, click Save Changes. So, ayan na, nakasubmit na. So, mapapansin natin, ito, it's done, no? Submitted for grading. Then, successful na. Na-attach na natin yung ating form pag may nakalagay na doon. So, how to get the certificate? So, using my phone, ito yung makikita natin. Okay? And then, yun. Okay. Scroll down natin. Click natin kung anong SDO tayo, di ba? Pinakababa. Pagkatapos nating maklik, ito, makikita natin dito, albang na-upload na natin yung form, di ba? Ayan, meron na tayong download certificate completion. Click nyo lang natin itong download certificate. Then, view natin. Once we view, ibig sabihin, nada-download na yun. Tapos, pwede natin makuha yung ating certificate. Yun, download natin. Tingnan natin yung certificate. Boom, ito. Congratulations. Ganun po kadali, ganun po kabilis. Tawag nito, apply. No? Sa PNPKI. So, thank you for watching.